Marami ang nabudol. Nabudol ka ba nito, Fifi? Ano ba yan? At bumili ng mga trending duck hair clip. Hindi na pwede sa akin yan. Paubos na yung buhok ko. Sa'yo pwede pa. Kaya, at sure akong isa ka din. Yung mga RSP, ganun din. Pero alam mo ba na hindi lang ito basta cute ducks na maliliit na gumagalaw sa ulo. Mas cute ka sa duck. Pati yun nga. Paano yung duck face? Ganun. Tuto. Dahil ito rin ay may dalang malalim na kaulugan o ibang meaning. Kung ano nga ba yan? Ito, panoorin natin mga RSP. Bibes sa ulo? O yan ang trending ngayon? Mula sa simpleng dilaw na bibe hanggang sa mga bagong disenyo na hair clips na may ribbon. Naging isang must-have item na ito para sa mga taong mahilig sa fashion. Unang sumikat ito sa isang anime cosplay convention sa Baguio City hanggang sa kumalat na kung saan-saan, mapapasyalan man o eskwelahan. Ngayon, ang trending na cute hair accessory na ito ay hindi lamang kinagigiliwan ng mga Gen Z, kundi pati na rin ng mga young at hearts at malaking tulong sa kabuhayan ng mga vendor. Pero, alam mo ba na noong 2015 may ganitong trend din sa China? Pero sa halip na bibe, bean sprout o tubo ng isang halaman ang nakapatong sa kanilang ulo. Ay naman si isang teorya, taong 2013, ang yellow rubber duck trend ay minsang naging paraan ng mga Chinese Filipinos o Chinois upang sumalungat laban sa China, kung saan naglipana ang mga Photoshop gigantic rubber ducks sa mga larawan ng iconic Tiananmen Square protest noong 1989. Dito sa Pilipinas, nananatiling fashion trend ng bibe na ngayon ay may iba't ibang variants, may bibe na naka-shades, may papuso, may ribbon at iba pa. Winner! Paliwanag ng isang profesor, ang mabilis sa pagka-impluensya ng mga Pilipino sa ganitong trend ay may hugat sa bandwagon syndrome o yung pagsunod sa kung ano ang ginagawa ng marami. Ganun pa man, habang ang trend na ito ay patuloy na sumisikat, yak na iba't ibang fashion phenomenon pa ang makikilala at papatok sa mga Pinoy.